Ito naman kami sa ano, Bow Falls pala to. Bow Falls. Yan. Oh. Bow Falls. Yan. Aba, nagtanggal na ng ano, anting-anting. Mag-scuba dive na. Yan. Ang background si Tita Emily. Yeah. Oh, sorry. Yan. Siyempre, Tita Emily nandun. Ayun na naman yung mga kabayo. Ano ma? Maganda po? Ma? Maganda? Sobrang Oh, dito buti dito kita nyo ang mountain, walang ano, fago. No? Yan no? Anong lake ito? Bow. Yabi. Ako, sa auto na lang kami. 1, 2, 3. Nakakatulog kasi si Isabel eh. Sayang. Last year naglalaro siya dun eh. Maganda. Daddy sa same spot na yun. Yan. Tataas lang ako dun sa spot ko ulit na inakit namin nila kuya nung last time. Try ko akyatin yung taas na yon. Yan. Last time inakit namin yun. Nandun naman sila. Si Papa yung nandun sa sasakyan. Tulog si Isabel. Uy, grabe yung posing-posing ng mga lola. Taas tayo dito sa Mold House Restaurant. Yan. May ano dito, trail ng konti, tapos aakit dun. Sana hindi madulas masyado. Yeah. Yan. Baka madulas. Pwede naman dito. Try ko akitin. Siguro madumi no. Madumi. Mamaya. Sama ko dito sila Helen. Mamaya. Maganda mag-picture. Kunti lang hinihingal ako ah. Nakakuha ko ng daan na hindi maputik. Maraming ganito. Yan. Dito na ako dadaan. Bakit kaya pinutol nila to? Yan. Ito. Kasi may upuan dyan sa taas. May maganda yung view, makikita yung falls. Sana hindi. Last time kasi maraming kahoy, baka pinutol nila yung kahoy yan. Galing ako dun sa baba. Yan. Ayan yung falls, yan. Yun. Ayan sila. Nakita nila ako. Sila nag-picture. Ayun. Yan. Ayun sila. Ayun sila sa baba. Yun no. Kasi si Joanna. Ganda ng falls. So pag nagawi ka rin dito sa ano, may bandang Bow Falls. Kunyari lang ano kayo, matagpad kayo dito sa van. So dyan, merong trail dyan.
Pwede kayo umakyat dito, or doon. Yan. Yan. Tapos ito, may mga ano pa oh. Mga upuan. Ang ganda ng view. Ayun yung falls. Hindi kasi sa camera. Sige. Yun. Iyain ko dito si Joanna. Kaya ni Joanna to. Sigurado. Si Kuya tapos si Papa nandun na. Oh. Ayan, at pinagmasdan ko lang konti yung falls. Nandun sila sa baba. Ayan, maganda. Ayan, so ako kaya bababa na. Ano kaya bababa? Ayan, at bago muna tayo. Nakakuha na rin ako ng mga video dyan. Ayos. Ayan, sila naman ang pinapapunta ko dun sa taas. Sabi ko magpicture kayo dun sa taas kasi parang parang enchanted yung forest dun sa taas. Maganda. No, maganda yun sa picture ano. Para falls sa baba, forest doon, di ba? So, ako naman ang banday kay Isabel. So, hayaan ko matulog si Isabel para mamaya may energy siya. So, pupunta ulit kami dun sa secret corner ata. So, kita yung hotel. Nakalimutan ko yung pangalan ng hotel. Pero yung hotel na parang ano siya, parang tawag doon, castle. Yan, yun ang tamang tawag. So, dun yung sa may secret corner. So, pupunta kami dun mamaya ata. So, tapos ang makikita nun, river dun sa baba. Nasa kabila yung yung hotel. If I could stop the hands of time and hold back the morning light, just so I can hold you, 'cause I've been waiting so long to say will you be mine forever, and now we become. Pwede mo kutang outfit mo. Nabiglang summer outfit. Yan. Yan. Kanina malamig, ngayon biglang uminit, no? Yun. Ha, init. Kaya bigla kami nakapag t-shirt agad. Dapat pala nagdala ako ng extra dala. Nandun sila. Yan. Nag-picture sa mga bulaklak. Kami yung itigit anak ko dito. Hindi kayo sa grass. Kami titikita sa Oh. Ano yan? Grumpy? Grumpy. Grumpy na, sleepy pa. Bagong gising eh. Ate so, nagpapakita yung anong yan, bundok na yan. Oh, diba kita naman sinasabi? Ayun si Kuya, utulog si Kuya. Ah, tulog si Kuya? Oh. Si Kuya tulog. Ate, sige picture. Ayun sila oh, dulo. Ayun oh, sa taas. Oh. Yan. Nag-picture na sila doon sa kabila. I think so. Yung sa likod town. Bakit kita ka man? Oh, come here na. Opo. Aba. Isabel, dali. Dali dito si Isabel. Tapos sulit daddy. Dali. Ang ganda pahingahan. Oh, ang ganda ng mga bulaklak. Mga dilawan. Si Isabel ay grumpy. Bagong gising kasi. May mga nag-aalaga pala. Ibon. Ay, pinakain niya. Dami na kasing hinog. Aba, yan ang picture oh. Ay, Koreaw na. Oy. Si Isabel. Yan dyan po. Yan. Sa kubo-kubo. Sinara mo si yung mga cellphone. Nakasara. Yung mga, yun oh. Si Madi. Gaganda.
Presko. Buti na lang uminit na ng konti kaya okay na. Kaya okay na yung panahon. Biruin mo naman 11 degrees kaninang umaga 8 degrees. Yun o. Tamang pahinga muna. Dito ang sarap ng hangin. Tapos bundok doon syempre. Tapos kubo-kubo. Oh. Dito na naman kami, mga kaibigan. Pasyal-pasyal kayo pag may time. Yan. Tita, nag-enjoy. Siyempre. Ang ganda, no? Buti na lang pinagbigyan tayo ng bundok na yan. Medyo, pag nasa lilim, mga hangin ay medyo malamig. Mga kababayan natin. No. Malamig dito sa Kubo Mas maganda pag nasa init. Nagpa-picture na ka mo sa Tahaw? Oh, duman naman sila. Para kita ang town. Duman, ay di mo pa maanay ang Tahaw. Pumala tata, duman ang pumasok. Dali. Oh, mayong Len. Mayong tao. Sige na. Mayong tao. Kanina ang daming tao diyan. Oh, yan na, meron na naman. Ayan na, unahan nyo na sila. Dali na, dali. Nandiyan na sila. Dali. Sige na po pa, dyan sa Tahaw. Kasi maghihintay ka na naman ng spot. Mismo sa may mga burak na yan. Ay, ito na, suaki. Mahalat kita. Pila na lang. Ayo, pila na lang. Oh, yan yung town ng Banff. Ito yung sikat na picturean dito, yung gitnang yan. Tahaw sa Bicol, Tahaw yan. Yan. Ayaw ko sa tao. Yun. Kitang-kitang Pila na lang kita dyan. Dahil pa po may napipicture mo. Maraming nakapila na. Yan. Okay. Nauna pa. Yan. Ayos. 1, 2. Siyempre pa hindi papalampasin yan kasi nandun yung ng Banff. Yan. Sentro ng Banff. Mamaya pupunta kami dyan. So, bibili ng souvenir. Bibili ata ng Banff na shirt sila papa. Yan. Ayos. Ganda. Dito nakakasawang spot na to Lalo na kung kitang-kitang bundok, may clouds kasi Yan. Paano yan? Lamang na naman. Nakarami na ha. Lamang na naman. 5 album na. Mama di, pang 5 album na yun Yan, my God. Kada mas mali. Yan. Marco, ikaw pang Oo. Kaya ko takumayo. Mayo, oo. May fog pa yan. Kung walang fog yan, talagang kita-kita ang bundok yan. Gayon, Pang pang kalendaryo. Ay, ita. Oo. Ingit ko. Yan. Saan ko maguboy? Sa gilid ka lang. May ulap pa nga yung bundok mo. Kung wala salang unap Oo nga. Pero okay na din at least. Kahit pa paano. Hindi maulan. Malamig Si Mama hindi na ma-figure out kung anong posing niya. Doon pa lang sa Mainit na yung Gandola. ulo ko. Siguro 5 album na talagang na magagawa natin. Pag pinaprint natin. Hey, Oma. Ay, Ma, okay yan. Yan. Posing. 2, 3. Yan. 2, 3. Pang-8 na. Oh, pang-8 na daw. Natma dyan ka lang. Okay na pa sa mga Harley Boys. 1, 2, 3, smile. Yan. Mabi, go. Tapos mamagtukaw ka maduman sa may violet. Dumadami na tong spot na to. Oh. Okay, Mama B. Ready, set, go. Shout out kay Papa D na hindi nakasama. 1, 2, 3. Pailing mo kay Uncle Buboy ang bura. 1, Mama B. 1, 2. Unas. Ang ganda lang pag mesdan dito hanggang na parang napapatingin lang ako na parang
Parang ang ganda tumira dito, no? Mahal lang siguro ng mga bahay dito. Ayos. Ganda. Kami ay pupunta na dun sa downtown yan. Para makita na ni Papa ang ang river na ang ganda ng kulay. Kakulay ng sombrero ni Mama. Parang kilala ko yan, Ma. Tubig yan, Ma. Akala niya daw bubong yung river. River. Oh. Sana po gusto picture mo sa phone. Sana mo picture mo sa double bote ng Pagcola. We will look for the blood and cellphone. Ito ata. Oh, let's go. Toy? Phone? Hey. Calgary Tour Bus. No. Ay, yan na. Ano? Uy! Dinaw, no? Papa, pipicture ko daw kung madali. Papa, alat lang daw. Ay, Mama, sige dyan ka. Papa, dyan ka mo. 1, 2, 3, and... Linaw ng tubig talaga nito. Ayun, tama na yung mga maag. Walang Ano palang, makita sa bridge, don't worry. Pero gusto ko lang pagkakat ko nila. walang basura. Papa, papahirin daw dito. Papahirin ko mo dito. Papahirin ko. Ano ma? Nag-enjoy po ma? Yeah. Yeah. Siyempre. I'm so strong. Oh. I'm so strong. Ang ganda talaga ng kulay ng tubig na to. No? Galing siguro yan ang mga tubig galing sa bundok. Ayos. I'm so weak. Punta kami ng dyan sa town. Pupunta kami dun sa kabilang tulay. Ay, picturean ako kasi sa takaw, Dad. Iyo, matao kita. Siyempre. Tao kantinan po. Pwede po. Tatawid tayo dito. Diyan tayo sa gitna maglakad. Dahil signal, masiko. Dahil po, may araw. Signal, stop signal. Ay nga, go na. Ha? Hindi oh. Picture po dyan sa gitna oh. Yang ano? Eh siguro. Baka tinutur dito sa ban? Yung nga ni, ano ko yata? 1, 2, 3, and... Ganda dito sa to, daming mga souvenir shops. Ano yan, kabilaan. Yang gray. Siyempre, souvenir time. Yeah. Ang mura kasi, 29, dalawa na. Nagpa-print ka doon. Ano, nakarami? Pasalubong. Eh, siyempre. Damay na, pati Philippine Pati sa Pilipinas, damay-damay. Dito sila namili. Mga nandito, mga Pilipino, ang crew.
Eh, nag-a-apply na naman ako ng ng overtime, pambayad. Pambayad. Babalik na naman tayo ng bus kung kailan. Pambayad to. Nagutom si Joanna eh. Ito muna kami sa Hankiki. Okay, na dito sa gilid na to. Yun na. Nasaan na sila? Dati itong Hankiki to ano lang to, kalahati yung store. Ngayon biglang nag-expand, lumaki yung tindahan nila. Meron sila doon. Dati parang tambakan lang tong kabilang to eh. Diba? Ang lakas ng siguro po. Marami kumakain. Tapos yung shop na binila ng mga damit nila papa, yung mga nagtatrabaho mga Pilipino. Mas mura dito bumili ng damit kaysa dun sa taas ng ng gondola. Ang mahal dun sa gondola. Mahal. Duman sa kuro-kuro. Lumabas na rin yung bundok. Mama, ibas ha. Yeah. Isabel, may bus. Gusto mo, di kita sa unahan, Jo. Sa unahan na lang na. Naglalakad-lakad kami dito sa gitna ng ng Banstown. Oh. Ito na naman po tayo. Nandito na naman kami. Tapos sa winter baka nandito na naman kami. Kasi gusto namin matry ng winter. Dito na naman po tayo. Bel. Stick tayo ngayon. Dito lang po bibi sa sa gilid. Kaya nga, Gagandahan kasi dito, pwede kayo maglakad sa gitna, no? Iyan, bus lane yan. Merong mga, mga bus na papunta dun. ay, Pero itong dito sa left ay, side, sinabaw. wala ditong wala ditong bus. Bibi! Buti na lang, hindi na masyado malamig. Nandun pa rin yung konti, pero kayang-kaya. Ma, makabangga ka. Baka makita nyo si Catherine, ha? Noy, malinaw na baga. Oh. Nagpakita rin. Paano yan? Diyan saldang. Gumanda ng panahon. Anong sinabi? Balkan the Greek Restaurant. Kuya Justin, look, dancing Sasquatch. Flower daw si Mama. Homemade chocolate. Kung sadi kita naka-star, pag-aapon longboard sana pala sadi. Ay, kayahay ay. Galing sa tuwi gondola pababa. Uy! Oh, Harley Davidson oh. Yan oh. Oh. Yung pinakaunang Harley Davidson yung puting yan. Hindi, joke lang. May motor sa loob. Pasok tayo. Pasok tayo pa. Maano lang. Mahiling lang. Aman motor? May motor sa tahaw. Si Kuya Justin. Si Isabel. Ayos. Gayon. Siyempre nag-spend na kaming time. Tito, ang ganda ng mo, service. Halika. Mabala. Oh, yan ang Harley. Oh. Ha? Oh.
Ayos Saan ah. kayo Hindi, Pinas? bibidyoan kita kasi nagbablog ako. Ay, Pero- vlog ka? Yan. Oh, yan o, yan o. From Philippines. Ano pong pangalan mo to? Norleto Lopez. Saan po sa Pilipinas? San Fernando Loño. Yan. Oh. Harley Yan. Davidson. Ilocano. Kami po Bicolano. Bicolano. Yan. Pero maganda yung Harley Davidson mo ha. Oh. E-bike ito. Ginawa mo na lang to. Dalawang motor. Galing ah. Nilagyan mo na lang ng sticker. Ng Harley doon sa Harley Davidson. Talaga. So, dito, front and rear, pag going up, hell, gamitin yung dalawa. Maski dalawa kayo. Kung halimbawa ang speed mo ay 50, pag ginamit mo yung front, ganun din 50. Hindi Oh, nagbabago. ayos ah. Dito po kayo nakatira? O dito sa back. Di ayun sa... Uy, naku, surte naman. Dito lang kami. Bahay nyo? Oo. Mahal na dito. Yeah. Yan ang pinakamahal dito, yung bahay. Maraming trabaho, mahal. Magkano na pang isang townhouse dito? Townhouse? 700? Dito, yung pag nag-renta Lampas. dito, pinakano na yung total. Kung bibili ka. Million, isa million. Pero maganda. Magandang investment. Yung mga bata pa dito, yung mga bata pa dito na bibili ng mga bahay, Ayos. isa o dalawa. Pag nag-retire na sila, ibibinta yung yung bahay. Yung binili na worth of 600,000, magiging 1.2 million. Ipalit mo sa Pilipinas, magkano na yan? 40 lampas. 40 million. Kaya buhay ka. Ang maganda lang dito, paglabas mo sa bahay, maski wala kang sakyan, nasa trabaho ka na. Not like in Calgary, na kailangan na... Taga Saskatoon po kami. Layo. Dito malalapit lang. Malapit lang. So, Ayos. nasa pusot ako. Harley Davidson. Harley Davidson. Nakita ni Harley. Ang bahay niya pala dito, dyan lang, sa kabila. Harley. Naman na dito. Ayos. Oo nga. Ay, nako. At taga dito po kayo. Saskatoon, opo. Sa Calgary yata, may Heliston doon. Oo. Paano eh? Ayos ang ang Harley Davidson ni dito, no? Taga dito lang siya. Malapit lang. Ang dami nga. Binilan nga namin. Kala ko Chinese. Kasi may Harley Davidson na siya. Sila ng Tagalog. Kabila. Yung dalawang kaya. Sa Fernando Loño. Taga saan na Ilocano. Marema dyan mga Bicolano. Oh, Bel. A movie. Oh. Ang ganda maglakad-lakad dito sa Vans. Kuya Justin, pagod na ata. Ay, astata. Bigla kayo siya bumibaba. Marco Taco mga Hindi. Let's go, Bel. Dito, duman ka sa balyo, bako dyan. Duman. Yan. Not there, Jik. Wow. Hindi naman pala tumalalim. Maano lang. Mababaw lang. Aba. Hindi ko alam kung anong pangalan katuloy na to. Anong bridge to. Ngayon lang kami Wild Duck po. Dahil ko din po nahiling. Mayo din po ako nahihiling. Hindi. Baka marong sa to. Lumala sa likod din do. Dakol. Yan. Mga goose. Walang goose na. Wala tayong nakikitang goose. Saan? Do kadakol. Ang ganda ng river. Ngayon lang kami nakadaan dito sa tulay na to. No? Doon kami palagi sa kabilang tulay. Hubin pa nga nito mga duck na hiling ko sa doon. Mga baby pa. Mga baby. Daddy, si Justin gusto Ano? mo pa-picture with Siyempre. Isabel. Pictures din da. Asan na? Paparabantayan man ni Justin. Wow. Pero hain na to. Oh, bike.
tayo sa kabila. Ayun na sila. So, yung bundok. Wolverine. Marami rin tayong kababayan na nandito. Ang dami. Maganda maglakad-lakad lang. Ganda ng kulay ng ilog. Ang ganda pa sana mag walking dito kaso may pupuntahan pa kami. Yan. Si Kuya Justin tapos si Isabel body. Si Jik pahabol din ng pahabol. Nag-enjoy ang mga bata. What's in here? Ay putik, may putik doon. Mama. Oran going to mama, dali na. Na, balik na ng sasakyan. Yun na madura kita. Okay. Balik na. Parang sarap maligo sa ilog. Pag namamasyal talaga dito sa Banff, ano, mapapalaban talaga kayo sa lakaran. May hingal na. Magdadrive naman. Punta naman kami kung saan. Mag-washroom muna kami ni Papa. Oh my God. Oh. Ganyan, mama. Bawal na magramigas. Wow, look at the bulok. Wow. Di ba niniintindi digdi? Ano? Pabalik na kami ng Canmore, pero siyempre dadaan muna kami dito sa may Banff na sign kasi kanina, 'di ba? Maulan. So, tapos nagmamadali kami doon na makapunta ng gondola kasi may oras. So, daan muna kami bago mauwi. Siyempre maghihintay kami. We need to wait. Pila. A few moments later. Takil niya. Ano kay Justin? Long lineups. Siyempre, Banff. Haba ng pila. Ba't kayo pinutol yung mga car dito? Nag-picture pa po ba? Kapag pala kami ng Jerry. Pila na kami, nandiyan pa rin. Nakakatuwa yung pila doon, ano? Yung isang pamilya ayaw na umalis. Nagalit na yung mga nakapila. Sabi ni Kuya, wala namang magbabago sa pagmumukha, paulit-ulit na lang. Hindi, may nagsalita ng kalahi nila. Oo, sinabihan sila. Oh, ano sabi? Oo, sasalita nila. Ang tagal naman kasi talaga. Ang tagal talaga, grabe naman. Yung naging yung nakatitikit yan. yung ilang linya na ang umaba bigla. Umayaw pa yung iba. Grabe. So yun, nauwi na kami. Balik na kami sa base camp namin. May gulbang pa lang talaga. Ano yan? Kape? Ice coffee? Oh, ice coffee. Wait, I will order this first. Hindi pa pagod to si Joanna tapos si Helen. Lumabas pa kami, no? Pagdating namin dun sa base camp namin.
Ice coffee. Ayos ah. Tapos, pipili ka ng kape. Ice coffee. Drink na itong Desigrares. Let's go, okay. Oh, napindot mo. Anong napindot ko? Indo. Bak. Huwag mo kong pinapakabalanda doon. Joke lang. Ano? Tagal mo? Iced coffee. Anong size ba to? Medium. Shala, leave room for cream. Isabel, wait. Wait your turn. Baka umapaw, no? Ang dami mong ice. Push to stop. Pag ano na? Huwag ko daddy, huwag mo kong pinipressure. My God. Oh, puno na. Joke lang. Sige lang, sige pa. Hayaan mo. Okay, kusa naman siya. Okay. Yes. Saan ang cream? And then with the cream. Where do we get the cream? Oh, ayun oh. Tapos na ang cream? Kusa ay ang cream. Ayan. Igual. I know. Ito ba? Hindi? So. Saan ang cream? Tanay mo yung mama. Ha? Ayo, para Which one? I like green. This one? It's sour. This one? Yeah. Okay. Look, Isabel. Oh no. Oh, you want this one? We will gonna pay for it. Bayad mo na. Tala na. Duman kay mama. Nasaan si ano? So, lead ka yan. Where's the lead? Oh, here. Oh no. Yung cream nandun. Ito. dapat hindi ka nagpakasano blend. Sa akin na lang. Palibutan ng bundok, no? Diyan, oh, maganda. Marami pa. Mga bundok dito talagang giant eh. You want to hold it? It's too cold. Oh. Hold it. Dali. You like it cold? Yan, no? Ito yung aming day 2 dito sa Alberta. So bukas saan naman kami? Moraine Lake kami bukas and Lake Louise ata. So maaga kami gigising kasi yung bus company na Moraine Lake Bus Company, maaga yun. Maaga kami bibiyay papunta sa Lake Louise Mountain Resort. Shawarma? O sige. Itong dalawa parang ayaw pang... Kanina pa kami kain ng kain talaga. Hindi nabubusog tong dalawa eh. Ba, let's go. Yan at nakabalik na kami sa aming headquarters dito sa Canmore. So, dito na namin sa tapusan ng vlog namin ngayong araw. Medyo napagod kami sa lakad ngayon, ano? Napagod pero ang dami nga nating time mag-rest kasi hindi tayo nagmamadaling umalis. Sapat lang. Tapos, okay naman kahit foggy kanina pagtaas namin ng gondola. Oo. Okay naman pagdating ng hapon naging okay naman. Nakapag-lakad-lakad kami dun sa town, dito sa Banff. Tapos doon sa river, nakita yung river, magandang river. Tapos ano pa ba? Doon sa gondola, kahit foggy, maulap kanina, na-enjoy naman. Nag-ano na lang kami, kumain na lang kami. Bumawi na lang sa buffet dun sa taas. Tapos bumaba na, yun. Tapos pumunta ako ng Bow Lake pa, di ba? Okay naman. So yun, bukas maaga kami alis, siguro mga 4:30. Kasi isang oras na yung biyahe papunta ng ski resort sa sa Moraine, So, Lake Louise Ski Resort. Mga isang oras din yung biyahe. So, 6 AM yung boarding natin sa sa bus. So, dapat talaga maaga kami gigising mamaya. So, bukas, So, yun lang. Tapos continue yung namin. Pamasyal dito sa Alberta. Ito yung lugar na naarkila namin. Ilang siguro 3 gabi ba? Para siyang sa Baguio. Oh, parang Baguio style, no? Ayan. Okay naman, tahimik. Ang likod release.
Yan. Yan at see you sa mga susunod naming vlog tomorrow ulit. Yan. So malamig, medyo malamig pero okay naman. Ito lang ang trip na wala kaming photos of us. Nag-focus kami mostly sa mga parents natin, no? Kasi we'll never know kung kailan na naman kami magiging kompleto ng ganito kasi si Tita Emily babalik ng Ontario. So it was really fun. Itong trip na to is para sa kanila talaga. Diba? For memories. Kasi last year nandito na kami last year, oh. So na-experience din nila. Pero nagbabalak-bagang bumalik ng winter. Pero tingnan kung may budget. Mag-aeroplano na lang daw papunta dito. Nakakapagod mag-drive from Saskatoon, napakalayo. At least napa-experience namin sa kanila. So kami lang ni Kuyang driver yun. So okay, so see you ulit sa vlog namin tomorrow sa Moraine Lake. Sana ay maganda ang panahon. Wag umulan, sana sunny. Wag kagaya kaninang sobrang foggy, no? So okay. So see you po. Shelter from the storm, I'll keep you safe and warm. We'll hide out here for as long as you want.